bago niya nilikha tao, lahat ng pangailangan niya, provided na ng ating. At so, New Testament, in the beginning was the Word. So, ibig sabihin, hindi po nagkaiba yung in the beginning God, at saka yung in the beginning was the Word. Yung was the Word na tinutukoy ko dyan, yung nagsalita na let there be light, na God the Spirit, wala nakakilala sino man sa Kanya. Bumaba po siya. Yung nagsalita, bumaba. Ay sabi po dyan sa verse 14, and then, Book of John chapter 1, verse 14, and the Word became flesh, at katawang tao ang salita. So yung nagsalita na, let there be light, in the beginning God created, and God created man in His own image, bumaba po siya. Yun ang new covenant. Kaya ito yung instruction niya ngayon sa atin. Kasi nasa trono na po siya. At ito po ang maghahatol sa atin. Yung salita niya hahatol sa atin. Amen po? Kaya dito po, ang Panginoon, pagka binuksan ng Scripture ay para sa lahat ng nilalang. Hindi niya inilihim kung anong gusto ng Lord. Hindi niya inilihim ang pagtatagumpay ng tao. Hindi niya inilihim yung buhay na wala hanggan. Hindi niya rin inilihim yung gawa ng demonyo. Hindi niya rin inilihim yung will mo. Meron kang sariling freedom. Hindi niya rin pinagkait kung paano kapagpakain. Hindi. Kaya open book po para sa lahat. Kaya nandito na po yung instruction ng Lord. Kasi nandun na siya sa trono niya eh. Ang tinitingnan niya na lang kung tayo po ay susunod. Kung tayo po ay susunod kasi ang akala na iba, madali ang pagsunod sa Lord. Di po kasi ang spirit at saka yung physical magkakontra. Ang world na ito at saka yung heaven, magkakontra po. Kaya may mga bagay na sinabi ng Lord na huwag mong mahalin ang mundo ito. Kasi hindi ka naman taga rito. Ay ibig po sabihin, pansamantala lang po tayo rito lahat. Kaya may instruction na ng Lord eh. Ay ibig po sabihin, binigyan na po tayo ng pagkakataon ng Lord na gawin natin yung gusto natin gawin nung wala pa tayo sa Lord. Amen po? Lahat ng instruction niya nandyan, pero pinagbigyan tayo ng Lord na mamili. Kaya meron tayong tinatawag na old nature. Kasi napag-aralan natin yan. Tinuratan ng magulang natin. Kaya, ang lahat na mga ginawa ng magulang natin, the first teacher is our parent. Sila po yung unang teacher na magbigay sa atin ng instruction ng magagandang bagay. Hanggang sa school, hanggang mga values, good manners, and right conduct. Hanggang sa panahon natin ngayon. Ibig kong sabihin, hindi nagkulang ang Diyos na nagbigay ng instruction ng magagandang bagay. Ang tanong, bakit magaganda na sa parents, sa school, pero bakit nagkaganon? Yung gusto ko sa buhay, nagkaganito. Bakit yung anak ko nagkaganon? Lumihis ng landas, nawala. Ang gaganda naman yung kanya na pag-aralan at natutunan. Yan ang ano natin ngayon. Yan yung tatalakayin natin. Kasi po, walang exempted po rito. Ang kailangan lang po rito pagsunod. Sabi mo sa katili, pagsunod. Yan ang kasalanan ni Adan at Eva. Sumuway lang sila ng isa. Kasalanan ng buong sanlibutan. Pero kayo mag-alala, tinubos tayo ng ating Panginoon. Kaya nandito tayo ngayon. Mula ngayon, 2023, ibahin na po natin yung mindset natin. Nung dati po, noong 2022, sabi mo, ito ang desire ko, Panginoon, kulang pa, meron akong nais sa buhay ko na gusto ko, pero hindi ko nakukuha. Pero nandito ngayon yung instruction ng Lord eh. Makukuha mo yan, kapatid. Makukuha mo yan. Pagkalooban ng Diyos. Kasi pagkalooban mo lang yan, ay hirap. Magaling. Makukuha mo, pero mahirap. At yung consequence ang matindi niyan. Dito po, ang sabi ng ating Panginoon, may preaching this morning is entitled Doctrine, the Doctrine. Turo, instruction. There are many dogmas. On our generation, ang daming turo ng tao. Ang sabi ng Lord, sa isa sa mga gospel niya, naniniwala kayo sa turo ng tao. Winawala nyo yung turo ng Diyos. Amen? May turo ng tao kasi. Kaya may paniniwala sa ating constitution, sa ating batas. Walang pakialam ang batas sa'yo kung kahit na gawin mong Diyos si Rizal. Walang pakialam ang batas. Kasi yun ang Diyos mo eh. Amen po? Walang pakialam ang constitution sa atin kasi we have the freedom of religion.
Kung gawin mo ang Diyos mo yung baka mo, paano sila pakialam? Kasi ito na pananampalataya mo. Kailan ba papasok ang gobyerno? Pag umabuso ka. Yung later last 2 weeks ago yata, last week, may sinunong na lola sa Bisaya. Mga pulto pinasunog. Yun papasok ang gobyerno. Nakanya? Pag nagkakaroon na ng pag-aabuso, yun papasok. Pero hindi nila pakikalaman yung mananampalataya mo. Kahit na gawin mong Diyos yung sarili mo, o sampahin nyo ako, walang pakialam ang gobyerno dyan. Pero pakialaman niya pag nag-corrupt ka na. Pag inabuso mo na yung rights ng tao. Pag nag-human trafficking ka na. Amen? Pag inano mo na yung mga miyembro mo. Oh, merong mga pelikula dyan sa nangyari sa ibang bansa. Namatay ilang miyembro niya. Kasi yung lason daw, dahil sa kanilang pananampalataya, hindi sila mamamatay. O di ba? Ininom nila. Dito sa Pilipinas, yung panahon ni Valentin de los Santos, yung mga itak lumusog sa Malacanang. Alam niyo yun? Ha? Yung si Malaya, lumusog yan sa Malacanang. Panahon ni Marcos, at dami namatay. Kasi po, may itak sila eh. Lusubin na, hindi tayo tatablan ng bala. Ay, lulusog ka sa Malacanang, di ba? Kasi yun ang kanilang anting-anting. Yun ang kanilang paniniwala. O, di patay sila. Kaya dito po, binigyan tayo ng instruction ng Ronald Tito po lahat. And everybody said. Kaya yung iba na untog, kasi extreme. Diba? Sa Pilipinas, meron isang kaso dyan, at hindi yun. Sa FBI, sa Amerika, wanted. Hindi nun. Kaya, mag-ingat. Kaya tayo po, na mananampalataya, may instruction na ng Lord eh. Ito, doctrine. Ito bang doktrina natin eh, hango sa Diyos? Kailangan. Kasi pag hindi hango yan sa aral ng Diyos, hindi magbabago yung tao. Hindi mo mapipil yung presence ng Lord. Hindi kayo matutuwid. Tingnan na po natin. Okay? Ano po ang sabi ka? Binasa natin kanina. Tinitiyak ko sa inyo, ang nagsasalita niya si Jesus Christ. Tinitiyak ko sa inyo. Ano yun? Itong langit at lupa ay mapaparang. Pero may isang kudlit o titik. Hindi po mawawala yan sa kautusan ng Diyos hanggat hindi may isa sa katuparan. So, ibig sabihin, yung pagpunta dito ni Jesus Christ, kahit hindi naniniwala sa Kanya yung mga religious leaders na nagtuturo. Kasi hindi nila maintindihan si Jesus Christ kasi galing siya sa langit. Amen po? Yung itinuturo niya makalangit. Kaya may tinuturo nila yung mga commandments ng tao na sinusunod. Kaya sabi ng ating Panginoon, tinitiyak ko sa inyo ni isang titik na maliit o isang kudlit o ano yung titik? Kudlit. Hindi mababawasan yan. Hanggang hindi basta sa katuparan. Ano? What is the fulfillment of the law? Sino ang tumupad sa batas? Wala nagtupad yan kahit anghel, kahit ang mga propeta ng Diyos. Nung nagkasalang tao, ang pinaka-ama natin ay ang Diyos. Walang nakakita sa Diyos. Kailanman. Ang nakakilala sa Diyos, isa lang. Si Jesus Christ na. Wala nang iba. And everybody say amen. Amen. Kaya sabi ni Jesus Christ nung nagtuturo, hinahanap niyo yung Ama. Itong nakikita niyo, ito na yung Ama. Nakuha niyo, bakit hindi sila namatay? Kasi siya yung larawan ng Diyos na hindi nakikita. Kasi po nagkasalang tao, kailangan may alay. Sa Old Testament, ang inaalay nila, para maging karapat dapat sila, ay yung manilinis na natupa, mga kambing, inaalagaan, tinatanggalan ng puto yun, binabrush yun. Kita niyo yung mapit natin ngayon, sa mga di ba, sinasyampoo pa, hinahalikan pa. Ganon ang ialay sa Diyos noon. Para tatanggapin niyo, para forgive kayo ng pagkakasala. Para yung mga salot na dumarating, mga sakit, karamdaman, ihinto.
Kaya maging karapat-dapat sila sa Lord. Ginampanan na natin Panginoon sa cross ng Kalbaryo. That's why the law ends when the cross begins. Yung kautusan ay natapos nung na-crucify si Lord. Kasi siya po yung author. Kailangan siya lang ang gagawa ng paraan. Humirap siya ng katawan kay Virgin Mary. Diyos siya na Espiritu. Kailangan gagawa siya ng paraan para matubos niya sa katawan. Kaya nung na-crucify siya, ama ko, bakit mo ako pinabayaan? Pero hindi ibig sabihin na dalawang kayo. Yung Ama Espiritu, ang ibig sabihin, yung kanyang katawan na inaalay, ay tayo dapat ipako. Dahil tayo nakasala inako niya lahat. Kaya yung katawan ni Jesus Christ nung nasa cross, isang divinity, isang human, 100% tao siya, kasi pinanganak siya ni Virgin Mary. Bakit Virgin? Hindi naman sila nagtarik ni Joseph Siya na yung karapat-dapat na ialay. Po, wala naman Virgin na nagbuntis sa buong kasaysayan ng mundong ito Kaya humirap siya ng katawan kay Maria. Kaya si Maria, blessed are those who are among women. Siya ang pinagpala sa lahat ng babae. Kasi may sumpa talaga ng babae. Pag naglihi yan, hanggang ngayon, dala-dala ninyong mga babae. Amen po? O yung paglilihi nyo, sukat kayo ng suka. Hanggang apunta kayo sa hospital, na yung 50% ng buhay nyo nasa kamatayan, yung 50% nasa... Di ba? O nanganganak kayo? O ang lalaki naman, anong nasumpa? O yung pawis mo? O hanggang buhay ka, nandun ka sa ano mo? Magbubungkal ka ng lupa. Magpapawis ka para dyan. Yun ang sumpa Yun ang itinatanggal. And everybody say amen. Pero yung mga pag-aalay ng mga goat si Jesus Christ, inaalay na niya. Kapag nanalig ka sa kanya, diretso na yung pananampalataya mo sa langit. Hindi na sa mga pare, hindi sa mga sasorti. Sa panahon natin ngayon, kami po ang mouthpiece ng Lord. Amen po. Pero wala nang alay. Kung magdala kayo ng mga kambing nyo mag-aalay tayo sa templo ito. Hindi na. Inaalay niya yung sarili niya. Kaya Jesus Christ is the fulfillment of the law. Yun yung turo na nasa Bible. O kaya pag may nagtuturo na, ay, kukurusify niyo ako sa Pampanga, ay, hindi po, isulto na sa Diyos yun. Siya lang ang dapat mapako, hindi ang tao. And everybody say amen. O tingnan niyo ang mga turo ngayon. January ngayon, dami na naman nagsisiksikan sa Quiapo. Yung iba, mahawakan lang yung tali, gagaling sila. Ang tanong, gumagaling ba? Hindi naman babalik ko, hindi gumagaling yun Ang tanong, bakit gumaling? Dahil sa pananampalataya niya sa Diyos. Sa kanila pananampalataya kay Black Nazarene, hindi po siya nagpagaling. Ribulto yun Ang nagpapagaling ng Espiritu, ang Diyos. Amen po? Kaya namamali sila ng turo. Ang pinapasalamatan nila, yung Black Nazarene, hindi nila pinapasalamatan yung amang nasa langit. Kaya kada nila gano'n pa rin. Hindi, dati may mga ribulto yan, wala nagturo Pero nung dumating na ang kautosan, tinuruan na tayo ng Lord. At nung dumating si Jesus Christ sa mundong ito, iniwan niya na yan. Kaya sabihin mo sa katabi, pinagpala na tayo. Sumunod ka na lang. What are the kinds of doctrine? Tingnan nyo, ang mga uri na maturo ng tao. Ang pag-aralan natin, magbibigay lang ako ng ilan. Marami yan, kailangan ito yung mga basic. Number 1, Jesus answered them and said, my doctrine is not mine, but His who sent me. Ang turo ko ay hindi sa akin. Bakit po? Si Jesus Christ, tatandaan po natin, noong pinanganak siya, nag-ministry na siya na 30 years old. Wala nung nabaptize ni John the Baptist. Alam niyo ang hari? Siya yung hari ng mga hari. Ang purana niya si John the Baptist. Siya yung luminis ng tanya. Kaya nung ikita niyo yan, mga anak ko? Behold, the Lamb of God will take it away the sins of this world. Si Jesus Christ, tinuro niya. Yung malagad ni John the Baptist pumunta sa kanya.
Amen. I must decrease. He must increase. Ako lang yung forerunner niya. Para sabihin sa inyo na itong Kristo na ito, siya magbabautismo sa inyo ng banal na Espiritu. Hindi ako karapat-dapat sa Kanya na magdala ng Kanyang sandalya. Ganon katindi ang ating Panginoon. Amen. Kaya nung nangangaral si John the Baptist, sabi ng ating Panginoon, i-baptize mo ako. Ay, hindi ako karapat-dapat. Ako yung babaptize mo. Ano sabi ng ating Panginoon? Gawin mo yan, kasi katwera na yun siya. Yan ang kalooban ng Diyos. Pabaptize si Jesus Christ, walang kasalanan. Bakit po? Para maging halimbawa. Kaya yung mga ibang religion na ayaw magpabaptize. Sabi mga kapatid, yung walang kasalanan, pinako sa cross. Pinako yung kasalanan natin lahat. Nagpabaptize, ikaw pa. And everybody say amen. Kaya pag may relasyon ka na sa ating Panginoon, kaya hindi mo. Amen. Lumuot ka lang, tagus-tagusan sa kisam yung pagkulat sa pag sa Diyos. Kaya sabi niya, bakit niya sinabi ito? Kasi ang witness niya yung Diyos. Walang ibang witness si Lord, kundi yung nature. Bakit po, spiritual Diyos eh. O, kaya nung hinahanap siya, show us the Father that will satisfy us. Ipakita mo lagi mong sinasabi na may ama ka. Greater is the Father than you. Pakita mo sa amin, sabi ng mga lagat sa John chapter 14. Sabi ng Lord, nakita niyo na ako. Ako na yun. O, sabi ni Thomas, turuan mo kami ng daan. 14:6 na bukod dyan. I am the way. I am the truth. And I am the life. Ako yung daan. Ako yung buhay. Ako yung katotohanan. Wala nang makakapunta sa Ama maliban sa akin. Kaya yung nakita nyo na nagsasalita, si Philip. Si Philip, siyempre alagad niya eh. Ibinigay niya na yung way. Si Philip. Until now, Philip, hindi niyo ako kilala. Show us the Father, sabi ni Philip, that will be satisfy us. Nakikinig yung mga lagat. Hanggang ngayon, hindi niyo ako kilala. Nagpakain ako ng 5,000 lalaki. Nagpakain ako, parang gano'n yun eh. Nagpakain ako ng 4,000 lalaki. May pamilya yun, 10,000 according to the Bible scholars. 2 times yun. Hindi sabi siya. Pakain, nakita nila yung himala. Si Lazarus na 4 days na sa libingan, binuhay ko. Lahat kumalik. Mga bibi, mga pingin. Pipip, di ba nakasalita? Gumaling, mga inalihan ng demonyo, gumaling, pinagpala. Dinudo, gumaling. Hanggang ngayon hindi niyo ako kilala. Sabi niyo, pakita niyo yung ama. Hindi ba kayo naniniwala na yung ama ay sumasa akin? Nung tinutukoy niya ama, Espiritu. Espiritu. Yun ang witness niya. Sa korte, kung wala kang witness, ang witness niya yung Espiritu, yung Ama. Siya lang ang nakakilala sa Ama. Kasi siya na yun. Kaya yung iba, ang sabi ng Book of John chapter 10, dumidiretso sila sa Ama na ayaw nila kay Kristo. Mga magnanakaw yun. Ay yung mga preacher. Sorry po. Sabi po ng Bible, magnanakaw daw kayo. Bakit po? Ayaw nyo tanggapin si Kristo na Panginoon Diyos eh. Ang pagkakilala nyo lang anak eh. Asan na si Kristo ngayon? Nasa trono. Ayun ang resurrection, kita-kita nila eh. Nung unang punta ni Kristo sa sanlibutan ito, sa saksakan, nandito siya sa sinumpa. Amen? Galing siya sa langit. Pinanganak siya. Nagpuri ang mga angin eh. Nakita ng mga pastor eh. Nagpapastor po sila. Nagbunyi sila eh. Ang daming sakripisyo nung dumating si Kristo dito. Pinatay ang mga lalaki. 2 years below. Sa Jerusalem at sa Juda. Ilan libong namatay. Grabe ang sakripisyo. Hinahanap siya ni King Herod, patayin. Pumunta siya sa Egypt para kanlungan niya ang Egypt. Para wala ng jurisdiction si King Herod doon. Nung namatay na si King Herod, bumalik siya. O yung anak naman ni King Herod at pumalit.
Hindi siya pwede sa Jerusalem. Bakit inaantik siya eh? Saan siya napunta? Sa Nazareth. Malit lang po yun na titig. Kaya Jesus of Nazareth. And everybody say Amen. Kaya yung buhay niya inalay niya sa lahat. Para sundan na lang natin. Sumunod ka na lang. Grabe ang kapayapaan na sa sayo. Kasi siya ang prinsipe ng kapayapaan. Sumunod ka na lang kung gusto mong blessing. Whether spiritual, financial, emotional, intellect, you must follow God. You must obey His instructions. And I tell you, magagalang ka ng panantay. Dito pala sa lupa, meron ka ng saganang buhay. Ang kasaganaan po, hindi nababase yan sa profesyon. Hindi mo nababase yan sa dami ng pera mo sa bangko. Hindi mo. Ang kapayapaan po ay para sa lahat. Pag sumunod ka sa Lord, kaya na tama-tama na lumatatay payapaan. Amen? Hindi mo nababayaran ang tunay na kapayapaan. Pansamantalang kapayapaan na babayaran. Punta ka lang sa sugar, kain ka lang sa KFC. Wala ka ng problema, pero pagbalik mo, away pa rin kayo. Amen? Yung tunay na kapayapaan si Lord. Because He is the Prince of Peace. He is the King of Kings. Kaya dito po, hindi niya dala yun. Ang dala-dala niya, yung doktrina, yung amang nasa langit. Kaya ito dala-dala ko ngayon. Hindi galing sa akin ito. Ay, hindi niya sabihin, ako yung ama. Para maniwala kayo, hindi kayo mamamatay. Maniwala kayo sa akin. Kasi, galing ako doon. Ang langit, kaya kukwento ako ng parable sa inyo para makabot nyo ang langit. Kasi hindi nyo maintindihan kung walang parable. Kasi iba yung langit at lupa. Ang tanong ko sa inyo, kayo ba naniniwala na may langit? Nakita niyo na ba ang langit? Oo. Lahat ng tao naniniwala na may langit. Mayroon lang katuruan na hindi naniniwala langit. Ilan libong pinanti sa Bible ang langit. Kaya kayo sabihin mo sila kayo, mapala tayo. Ang Diyos ay hindi nakikita. Ano ang palatandaan para ikaw ay man of God? Alam niyo palatandaan? Basahin niyo. Mark chapter 16, verse 16. Ito yung mga palatandaan ng mga nangangaral ng mabuting balita. This sign shall follow them that believe. Ano raw? Itong mga palatandaan ang mga sumusunod. Sumusunod lang ang mga palatandaan sa mga tunay na propeta. And this sign shall follow them that believe. Number 1, they were speaking tongues. Kaya muna kayo magtaka, bakit ako nag-speak in tongues? Say, if they didn't help us to deceive, they shall be covered. Apat yun pag yan mga. They cast out demon. Pag ang preacher nagkakast out ng demons at tumalayas yung demonyo, kasama mo ang Diyos. Pero pag nag-cast out ng demon at kapit pa rin ang demonyo, hindi totoo yun. Bakit? Hindi nagbabago ang ugali eh. Hindi nagbabago yung TV na pag-isip eh. Masama pa rin yung pag-isip niya eh. Ang mga nilinis ng Diyos, blessed are those who have pure heart, for they shall see God. Kaya, pusong dalisay ang aking. Diba? If you want to feel the presence of the Lord, then you have a pure heart. Hindi ka magiging pure heart kung wala ka kay Lord. O hindi ka nakakasunod sa Kanya. Amen? Bakit yung iba? Ang sasaya. Kasi ang pananampalataya nila, grabe. Gumagawa naman ng kasalanan, saya pa eh. Diba? Hindi sila na, yung buti nila, hindi nakukonsensya. Mayroon mga tao na manid. They were not in working iniquities. Yung mga makadiyos, baliwala yan. Yung mga holiness, ano sabi ng Bible? No one can see the Lord without holiness. Be ye therefore holy, because our Lord our God is holy. You cannot be holy without obedience to the Lord.
Hindi ka pwede maging banal kung di ka sumusunod sa Lord. There is a process of holiness. There is the sanctification, what we call sanctification. May paglilinis. Di ba? Pag nililinis tayo ng mga ugali natin. Halimbawa na lang sa baby, disiplinado sila. Bakit? Yung kanilang dala-dala dito sa upbringing sa hindi military, magmi-military. O, siyempre magkakaroon ng pagbabago. Kaya kung kumain niya, talagang gano'n. Kaya mo ba yung gano'n? Military sila eh. E tayo military ng Diyos. You are the soldiers of Christ. Saan ka dapat matapang? Saan tayo dapat matapang? Sa gawa ng kaway. Pag meron kang nakita tayo, ka na maglasing. Diba? Papahamak ka. Kawawa naman kami, yung extreme mo, mahal. Yung baka mo, kalahati na lang, pero mo, pupunta na namin yung kalahati, saan kami kukuha ng kalahating milyon. Yung baka mo, kalahating milyon. Pag ubus yan, 1 milyon na yan. Oh. Amen? Pero pag nasa Lord ka, paralan mo siya. Oh, pero pag hindi ka sa Lord, ay, inom tayo para mapadali ka. Diba? Oh, rinto. Pag nangangaral tayo diretso, o ano nangyayari? And they shall cast out demons, they shall speak in tongues, they shall lay their hands unto the sick, and they shall recover. Eh pagka-preacher kahit na, ang layo kahit na sa Amerika pag nag-Skype kayo, nag-ano kayo ng mga messenger, yung mga ano, dami tumatawag. Bakit sila gumagaling? Kasi kasama mo ang Diyos eh. Number 4, na sign. Pag sila ay uminom at tinagat ng ahas, nakainom ng nakakalason. Kasi unintentional, may mga poisonous food, di ba? Pero sa panahon natin ngayon, daming ingredients eh. Mamaya-maya, nag-ano ka na eh. Pero pag mananampalataya ka, pinag-pray mo yun, nilinis ng Lord yun. Oh, buhay ka. Nakakating ka ng ahas, buhay ka eh. Ang dami ng ahas ngayon. Literal na ahas. Literal. Ahas. O, dami umahas sa asawa, umahawas, kabuhayan. Ang daming ahas ngayon. Yung spiritual na ahas ang demonyo. Pero yung literal na ahas, ang dami ngayon sa paligid natin. Amen po, kaya pag hindi kayo nag-ingat, mag-ingat kayo ha. Oh, ahasin kayo. Pag negosyante ka, mag-ingat ka. Ay, ang daming mga dyan. Ay, kaya pinagin. Ay, ubusan ka ba ng yaman mo? Daming scam ngayon. Ito yung sulat mo ha. Laki na pigkan, pagdating ka dito lang ka dito. Ayos ha. Even, 4 promo. Oh, kaya yung may tinatabi nyo yan, tabi nyo na muna. Amen po? Para may pang-load kayo. Pati ba naman pang-load eh? Ha? Inyan pa ba kayo? Amen. Ay, matalino ang mga anak na Diyos kahit mahirap na tayo. Sabi mo sa katabi, matalino ka. Sinabi ng Lord yun eh. Ang mga anak ng Diyos ay matatalino. Hindi po sa talino na cum laude sa titular, hindi po yun. Ang talino na tinutukoy dyan, meron kang instruction ng Lord na sinusunod. Ang dami nga matatalino, cum laude, corrector eh. Amen? Ang nabubulagan eh. Oh, kita mo, dami transaksyon ngayon sa China. Bakit? Oh, may komisyon eh. Naman di ka dalawa walang komisyon doon. Parang ano na kayo. Ay, oh. Sorry po. I-edit nyo na lang yan. Agad po. Apostles Doctrine. Ano kanina yung unang doctrine? Doctrine of God. 100% na yung tinaturo ko is doctrine of God. Kaya panalo ka na. Hindi naman ako siguro na ulit na nanangalan. Pwede nyo akong hiharap. Bishop, may tanong doon. Naghanap ng kasabutan. Yung isa namatay na eh. Itanong kay, alam nyo na yun, sa akin, itanong sa hindi. Limitado lang yung isip ko. Kaya pag pospos ka ng Holy Spirit, ang Diyos na magpuputo.
Apostles' doctrine. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and the breaking of bread, and in prayers. Apat. Sila'y nananatiling matibay ang mga apostoles. Nag-resurrect ng ating Panginoon dyan. Bakit sila nananatiling matibay? Kasi turo ng mga apostoles ang itinuturo. Ang itinuturo ko rito is apostles' doctrine. Amen? May nagtanong sa akin, kung ang susundin mo Matthew 28:19, si Jesus Christ ang nagkuman yun. Kung susundin mo ang Acts 2:38, ang gumanap nun, si Pedro. Ano? Sino susundin mo? Si Jesus Christ o si Pedro? Ha? Parehas. Kasi po, ang instruction, nung namatay ang ating Panginoon 3 and a half years, tinuruan niya sila. Pedro, ibinigay ko sa iyo ang susi. Ano yung susi? Literal? Kapag namatay ang tao, nandun yung talisayin, nandun yung tandang. Hindi po. The susi there, the key there is the message. The message of salvation. That there is only one God. Amen. Ibinigay niya kay Pedro yon. Ano yung susi na yon? Na pag yung mga tao, kailangan magsisi. Kasi nagkasala ang lahat. At mabautismuhan sa pangalan ni Jesus. Para sila'y patawarin ng kanilang mga kasalanan. Upang sa magkaganon, makatanggap sila ng kaloob ng Diyos. Ang banal na espiritu na siyang bautismo. Amen. Yun yung susi. Kaya pag yung iba, hindi nangangaral ng ganon, abay, out of the court, wala sila. Hindi sila rito. Amen po? Ginagawa ba natin yung fellowship natin? Nagpipellowship tayo Ano rin bang nagdala ng pansit ngayon? Yes. Ay kasi katatapos lang ang Pasko at bagong taon. Pinagsama na natin. Pero may nakaalala pa rin. Bakit? Hindi nawawala yung fellowship. Bakit po? Pag every first Sunday, may communion tayo, di mo ba? Pagkatapos niya, nakakainan tayo. Pero sabi, kumusta ka na? Kumusta na yung trabaho mo? O, baka may bakante ka dyan. O, kumusta ng buhay? Kumusta ng bagong taon? Hindi, meron ako napalitan ng protokol. O, may ginagawa ko. Siyempre na, may fellowship Amen? May meeting tayo, nagpapalakasan tayo ng isa't isa. Meron ba tayo nito? Breaking of bread? Literal. Every first Sunday of the month. Nagsama-sama yung mga lagat. Ginagawa ko nila yan. Ngayon naman, every day, nagbe-break tayo ng spiritual bread. Yung turo ng Diyos. Hindi ito napapanis. And then, prayers. Nag-pray ba kayo kanina? O hindi kayo nakapag-pray sa bahay? Nag-pray ba kayo rito? Siyempre, nag-pray tayo. Umpisa ng gawain at tapos ng gawain, nag-pray tayo. Pagka humingi ka kay Lord, nandito na naman yung variant church of XXX, BBA, COVID-20, COVID-30. Wala, naka-impact ka na ng spiritual. O, Panginoong Diyos. Amen? Pwede ka na magtula sa kanya, sa harapan niya. Oh, our Lord and God. Diba? Forgive me, Lord, for everything. Save me with your precious blood of God. Dapat, nakaimbak ka na tawagin mo na lang siya. Sabi niya, sino man tatawag sa akin, ililigtas ko. Hindi ganun kadali yun. Alam naman yung 8 billion. Yung 8 billion na tumatawag sa kanya. Ganun, dapat yung relationship mo, diretso, 24/7. Walang iniwan sa wifi. Sino may wifi? Diba may wifi? Diba pagka yung wifi mo, nasagi lang yung saksakan, alaman ng wifi. Ano ibig sabihin? O ganun din sa Lord. Nasagi mo lang yung kasalanan, tapos pinatulan mo. Pre, tama na tayo ron. Total, Pasko, marami tayo nakita ron. Part-time muna tayo. Nasagi mo yung wifi. Hindi ka humingi ng patawad. Lord, patawad po, nagkamali ako na.
Diba? Net pa ba kayo? May wifi pa ba kayo? Ano ibig sabihin? May connection pa ba kayo, Pilot? Amen. Oo, hindi tayo napatawad. Parang dapat tayo mag-take ng communion. May prayers. Ano ba? Number 3. Oh, tingnan nyo na. Pag-ibasa. Ilakas nyo para lalayan sa demonyo. Oh, pag-ibasa. Now is the Spirit is that the heart some perfectly. Meron po rin ng demonyo. Babasahin nyo yan. 2, 3, 4. Ang mga pagkain pinagbabawal, ang pag-asawa ay pinagbabawal. Diyan. Kung susunod yan, 2, 3. Ang dami pinagbabawal dyan. Okay? Alam nyo na. Bakit bawal mag-asawa? Pero hindi bawal kumapit at magkaanak. Masaya na sa Lord Diyos, ha? Amen? Sinasabi ng Espiritu, sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo. Sabi niya, pinapasabi nito na darating ang panahon, latter times. Maraming mga ano yung tipa? Iiwalay sa pananampalataya, ibig sabihin, tilikang ka, maraming madi-discourage kasi nakikinig sila sa mga mapanlin lang na espiritu. Ang dami mapanlin lang na espiritu. At tumingin ka sa ano? Sa debate. Alam kong pagalingan. Di ba? Ito ba kayo? Ang sabi ng Lord, huwag niyong pagtitibatihan ang salita ng Diyos. Kaya pag mahilig ka sa debate, list ka. Amen? So, deceiving spirit. Maliligaw ka dyan. And doctrines of the demon. Ano ba yung magtrina ni demonyo? Dami. Ang demonyo nga, ano na lantad eh. Meron silang altar. Buhay na bata, inaalay nila. Kasi yun yung pananampalataya nila eh. O kaya, sa altar nila, nagsisexual. Grabe, di ba? Lantaran ng gawa ng demonyo ngayon. Kaya pag hindi ka nag-iingat, nakaubat, yun. Nag-worship sila yun. Kasi, yung unang panahon daw siya, at saka si iba yun. Hey, inosente sila, wala pa kasalanan noon. Di ba? Nung dumating yung kasalanan, di ba? Kaya nagtago sila. Nagtago sila, nakakahiya eh. Hindi na pwede ngayon yun. Amen? May kapartner ka lang at yung kapartner mo siya lang. Ang Kristiyano ay isa lang ang asawa. Amen? Kung napaintulutan ka na naging Kristiyano ka dalawa, abay, isuko mo yung isa. Sakit, di ba? Pwede mo lang supplyan. Pare, naging Kristiyano ka 5. Kasi pwedeng 5 eh. Monogamy, bigamy, at polygamy. Pero kasi kultura ng dalawa asawa eh. Hindi bawal sa kanila yun. May kultura kasi na 3 hanggang 5. Di ba? Ang kapatid na, mga Muslim, di ba? Kultura nila kasi yun eh. Wala tayong magagawa ron. Ikaw naging Kristiyano ka. Ikaw si Abdul, di ba? 5 yung dala-dala mo. Hindi, maraming mga Muslim na na-convert na. Ang dami na. Sa Middle East, ang dami na yung mga hari mismo, mga prinsipe mismo. Kasi po, malapit na daratingan. Lord, nangangaral na yung mga prinsipe ngayon. Pin-influence sila kasi nag-aral sa ibang bansa dyan, sa Europe, sa London, sa US. Kasi mayayaman yan eh. Amen po? Ang kukuha po, nangangaral na sila. Oo. Itinatakwil sila ng pamilya, yung iba pinapatay pa nga eh. Oh, grabe po. Kasi meron talaga. Pumapatay yan. Pag nagkaroon ng pananampalataya nila na wars yan, magiging banal ka. Yun ang kanilang pananampalataya eh. Papatay ka ng marami para may sasalubong sa'yo ng birthday sa langit. Di ba? Kaya meron. Di ba? Kaya pa kayo? Kaya yan.
the doctrines of demons. Number 4. Kilala niyo si Balaam? Para I have a few things against you because you have there those who hold the doctrine of Balaam. Who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel to eat these things sacrificed to idols and to commit sexual immorality. Ano sinabing Balaam? Okay, the doctrine of Balaam. Ano yan? Kilala niyo si Lot? Yung asawa niya naging asin. Habang tumatakbo siya, lumingon siya, naging asin. May dalawang anak yun na babae. Sila na lang naiiwan sa mansuwan. Sindingan natin yung tatay natin. Malalasingin natin, yung panganay, nagkaroon ng tinatawag ng Moabites. Mga Moabites po yan sa Numbers chapter 15. Yung isa naman, mga Ammonites, yung bunso, dalawang kapatid kasi walang kaalam-alam yung tatay nila para yung lahi natin ma-preserve. Kaya dito po ayaw ng Lord. Ayaw ng Lord. Ngayon, itong mga anak ng Diyos, mga Israel, galing sa giyera. Galing sa giyera, bawal umano po yun. Sumiping sila sa mga Moabites. Mga Moabita, hindi pwede yun. Kasi yung Diyos sila Hindi po. Kaya dito po, nagkaroon sila ng kasalanan. Balak to establish before the children of Israel to eat the things sacrificed to idols. Talagang ang ginagawa po nila, yung kinakain po nila, sinasacrifice mo na nila sa idols, pati yung kanilang sexual immorality. Kaya ayaw ng Diyos yun. Ngayon sa atin, spiritual yan. Pag ikaw ay sumamba sa Diyos-Diyosan, nagkakaroon ka ng adultery. Spiritual adultery. Kasi ayaw ng Diyos, mananampalataya ka na, sumasamba ka pa sa Diyos-Diyosan. Kilala mo na yung Espiritu ng Diyos sumasamba ka pa sa repulto, nagawa ng tao. Ayaw ng Diyos. Alam niyo ba kung alam parusaya sa Old Testament? 4 na generation. At tingnan mo may mga sumpa dyan. Hindi nila alam kung anong klaseng sakit nila. May mga lahi dyan, pinuputol ng paa. Kasi po, dahil sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, dumating na si Kristo para tubusin tayong lahat. Kaya mula nung tayo naging mananampalataya, naging matuwid tayo sa kay Kristo, yung sumpa na wala. Kaya papalat ka. Amen. And everybody say amen. Bakit po? Number 5. Doctrine of Nicolaitans. Thus you also have those who hold the doctrine of Nicolaitans, which thing I hate. Alam nyo, at si Bala, kinurse niya yung mga Israel. Ang kaganda. I-curse mo yan kung mga Nicolaitans, meron ka dyan wari pinagpapala, Kristiyano. Pagdi natin, punta tayo. Yung sa galing-galing. Yung galing-galing. Bigyan natin yan ng karayo. Yung magkukulam. Kayo ba naniniwala sa magkukulam? Meron magkukulam talaga. Pero pag ikaw ay mananampalataya, hindi ka natatablan. Kahit na dalhin nila yung pinakmagandang manika. Uy, yung bishop na yan, ituro ko sa pitya para mamamagaling pitya, hindi na makaupo na diretsyo. Wala na. Kasi si Lord na sa'yo. Pag wala si Lord sa'yo, ay ang daming kapit na magkukulang yan. Isang karayon dito, ay sakit. Karayon dito at ang dami ka ng kamutas at saka pizza. Amen? Pero pag nasa Lord ka, ipisahin mo lang yung pizza sa pangalan ni Jesus. Aba yung pangkukulam babalik sa kanya yun mababahuan siya. Atras sa'yo. Kasi ganun katindi yung Diyos natin. Kaya huwag kang magduda dyan. Yung iba nagdududa, hindi ka magkaya po ng Diyos. Bakit parang hindi na siya sumasagot? Alam niyo kung bakit? Kasi pinapatibay kayo. Pinapatibay ka ng Diyos. Kasi yung relationship mo sa Kanya tumatatan. Kaya akala mo lang hindi siya nakikinig. But always remember this. God is as always best plan for us. Ang ganda ng plano ng Diyos sa akin. Basahin niya sa Jeremiah 29:7. I know the thoughts I think towards you, say, thought of peace and not of evil, to give you a respect. Ang ganda ng tayo ng Diyos sa atin. Grabe, itong anak ko na to. Diba?
Pag nakalawlod sa mga Israelites, spiritual Israelites na tayo ngayon, mga Gentiles. Dahil kay Kristo. Oo. Ay, tinitingnan tayo na, natutuwa siya sa atin. O pinagmamalagi tayo sa harapan ni Satanas. Kilala niyo si Job. Si Job, nag-aalay siya Nag-aalay siya sa mga anak niya kasi puro happy-happy sila ito yun. Mga babae, lalaki. Nalay niya araw-araw. Pero tinagtulutan ng Diyos. Napuksa sila, kawalan ng kanaymanan, nakasakit si Job. Bukol, mula-bulong ang talampasan. Pero hindi niya sinumpan Diyos. Nagtiwala siya sa Diyos. Alam niyo kung anong huling umusik kay Job? Yung asawa niya. Sumpa mo na yung Diyos mo, nawalan tayo ng anak, nawalan tayo ng kayamanan, nawalan tayo ng matauhan. Sumpa mo, sabi niyo, abay. Ano daw? Ano si Pastora Haling na babae! Sumasamba ka lang pa sa Diyos pang maayos ang buhay mo? Pag nandun na pagsubok, nagreklamo ka na? Ikaw na si Job. Sinabi ng Book of Job, hindi nagsalita sa Diyos. Inubad niya yung kanyang kasuotan at nagpuri at sumangkas. Kasi kilala niya ang Diyos niya. Dapat gano'n tayo. Kahit na pinagdadaanan natin, kilala natin siya. Nandiyan lang siya. Tamang-tama natin. Na-protektado tayo. Na yung blessing niya sa atin, nakapayapaan, kagalakan, nandun yung pag-ibig at pananampalataya, hindi nawawala. Yun yung kapital. Yun yung kapital natin. Remember this. This is our capital. Romans, 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Ito ang kapital natin. Makikinig tayo ng salita ng Diyos. Magpipilusin tayo, magpiprayer tayo. Magpapasalamat tayo. Kasi may sabat ang mananampalataya. Ang sabat natin linggo. Ang sabat sa Israel, Sabado. Ang sabat sa ibang bansa, Lunes. Mula nung dumating si Kristo, hindi na Sabado ang sabat. Kung ano, bakante mo, yun ang sabat mo. Kung ano ang oras mo sa Diyos, yun ang sabat mo. And everybody say amen. That's why He is the Lord of the Sabbath. Kaya yung ibang turo, ay kami lang ligtas kasi kami yung Sabatis. Hindi po. Di ba? May maturo na ba dyan? Sabatista. Tayo po, hindi na Sabatista. Si Jesu Cristo na tayo. The Lord of the Sabbath Panginoon, tingnan nyo. Nagkaroon tayo ng Sunday service, Sabado. Di ba naging Sabatista tayo? Meron bang pagkakaiba yun sa atin? Wala. Nag-worship tayo sa kung naramdaman din natin. Ang ganda nga nung Sabado Amen po. Bakit nagkakaroon ako ng problema nung ako'y nabaptize? Kitang-kita mo na kasi yung liwanag Kitang-kita mo na. Dati di mo nakikita kung tama o mali yung dinadaanan mo. Nung naliwanagan ka, ang dami ng kabarkada. Dumarating ang daming appointment. Diba, pagka nililikod sa daming appointment, mamimili ka. Pag ikaw ay mananampalataya, you must choose the best. And the best is to serve Him. Yan ang pinili po ni Mary. Ang pinili ni Martha, magluto na magluto. Noche Buena. Buena de Noche, di ba? Pinili ni Maria mag-worship. Habang nagtuturo si Lord Jesus Christ di ba? Nandun siya. Nagsaserve siya, Panginoon. Tapos nilagyan pa ng langit. Grabe! Kaya pag ikaw mananampalataya, ay mong pipiliin yung the best. Patutubo yun. Kahit na wala ka na sa mundo ito. Makaalala ka ng inyong mga mahal sa buhay. Para kang may monumento. Alam niyo mga kapatid, pinagpalan talaga ang mga anak natin Sunod ka lang, sabi ko sa'yo, katabi, sunod ka. Itong Nicolaitans na tayo, ayaw nang ng Nicolaitans. Amen po? Kaya pag pinagpapala kayo, mayroon na higit sa inyo. Di ba? Pinagkit Kasi kita ka kasi ilaw ka Number 6, last na. The doctrine of the Pharisees. Then they understood that He did not tell them to beware of the leaven of bread, but of the doctrine of the Pharisees and Sadducees. Ito ang mga religious leader ng panahon ni Kristo. Yan yung mga sumusunod sa kautusan ni Moses. Totoo naman.
dumating si Kristo nagturo. Ang sabi niya, kumakain sila, yung mga kalagat ng ating Panginoon, hindi naguhugas ng kamay. Diba? Hindi naguhugas. O, bakit yung mga alagad mo? Hindi naguhugas. Ang sabi ng ating Panginoon, ay yung pumapasok, yung mga kinakain, lumalabas. Hindi yan masama. Pero yung lumalabas, nagaling sa puso. Nandun ang bitterness, nandun ang sama ng loob. Ang ibig sabihin, yung lumalabas, yung nagsasalita, yun yung masama. Kasi kung yung ano nasa loob niya, yun yung sasabihin niya. Pero yung panahon nila, kahit na hindi ka maghugas, pero ngayon, kailan maghugas ka na, pati alcohol, maghugas mo na. Kasi dami ng virus, di ba? Nung panahon nila, wala yun. Amen po? Kasi wala pang chemical sa mga ground doon eh. Mga tao noon, ano pa? Tsaka mga tao noon, hindi kumakain ng walang kaliskis. Ganun sila eh, mga sadisiyo eh. Mga walang kaliskis, yung mga apat na, yung mga baboy, kinakain yan. Pero nung dumating si Kristo, lahat makakain nyo. Sa pamagitan ng salita at panalangin, pananampalataya. Nilinis ko na lahat yan. Amen po, kaya hindi na pinag-uusapan ang pagkain dito. Ang pinag-uusapan dito, yung masama at mabuti. Yung pumapasok, hindi masama yun, yung ginagawa, hindi masama yun. At tingnan mo yung mga ilang taon na nakita nyo sa kanila, mga kuskusin, hindi sila na virus, di ba? Ang gagawin, buhay pa sila, di ba? Pero yung malilinis na wala na. Bakit yung ano doon pa, lakad-lakad, buhay pa to eh. Ilan ang virus at dumating. Bakit? Ang mayawak ng buhay ng taong Diyos. Amen. Amen po, kahit na gano'n kakalinis kung panahon mo na. Pero pagka ikaw ay nag-ministry sa Lord, ayaw humingi ka na extension sa Lord. Kasi may mission ka pa. Gusto nyo walang mission, mapapadali kayo. Hindi. Paano mapapadali ang tao? If you disobey your parents. Kaya yung mga suwain na bata, madali. Instead na 17 years yan, swerte yan. Ano pa? Yung mga hindi sumusunod sa Diyos. Di ba, yun ang bait. Ang bilis ng buhay. Yung wari, may kilala kayo, di ba? Ang dami tayo tinahinayangan. Pagitin mo lang. Wala tayong pagilan doon. Alam niyo kung bakit? Ang Lord na nakakalam ng future. Kaya niya na kinuha pa ka magkasala pa. Alam niyo, 1,000 tanong mo sa Diyos, isang sagot lang mo sa iyo. And everybody say, that is the wisdom of God. Kaya pagkakasama mo nga ang Diyos walang may bubutas sa iyo. Ang mga turo ng mga parisiyo. Gusto mo maligtas tungkol sa batas? Unless you exceed the righteousness of the Pharisees and Sadducees, you cannot enter into the kingdom of God. Bakit sinabi ni Kristo yun? Walang sinuman na nakasunod sa batas ng Diyos. Kasi ang kautusan ko, ang daming kautusan, 10, na dinisobey mo yung isa, hindi ka ligtas. Basta isa lang, hindi ka naman liligtas. Sa panahon natin ngayon, ligtas ka. Humingi ka na ng katakot kay Lord. Huwag lang yung blasphemy of the Holy Spirit, ha? Humingi ka lang ng patawad at huwag mo lang lulukuhin ng Diyos. Kasi alam na Diyos yung pinagagawa mo. Kaya sabi ng Apostol Pablo, huwag niyong abusuhin ang biyaya ng Diyos. Don't abuse the grace of God. Alam naman dyan. Kaya nga, grabe ang biyaya ng Diyos. Biyaya sa biyaya. Kaya dami ang nakakasala mga nanampalataya. Tapos, praise the Lord. Hallelujah. Napikoy pa rin nila praises ng Lord. Amen? Kahit na gumagawa siya na ng katampalan. Pero, pagpulong pa rin ng Diyos, may taktayan, may panahon niya. In every season, lahat, there is a time in every season. May panahon niya. Kaya huwag kayo mahigit sa mga pinagpapalan na hindi sumusunod sa Diyos. Yung pinagpapalan na hindi sumusunod sa Diyos, huwag nyo kaingitan yun. Ang kakaingitan nyo, yung sumusunod. Kahit na hindi siya pinagpapala, pero punong-puno siya ng kagalakan, pag-asa, pag-ibig at pananampalataya. Yun! Tayo. Pero mo may kapayapaan ka,
Tapos wala kang isasayang mamaya. So, pagkita ng ganun. Because the Bible tells us, the Holy Scripture, you have the reproof, you have the right. Kung karapatan na tuwirin sila. Kasi man of God ka eh. Ginawa kang bantay ng Lord eh. Para suwayin sila. Pag hindi mo ginawa yan, sisingilin ka ng Lord. And everybody say amen. Ay, mga kapatid. Kaya sabi ng Lord, unless you exceed the Pharisees, ang daming mga misyani kayo na Pilipino. Alam niyo yung misyani na Pilipino? Ang dami ngayon. Mga Pilipino yan. Kailangan, sila, misyani. Kailangan parang Budyo sila. Itintans ka, no? Hindi pwede. Nasa book of Revelation yan eh. Nandiyan si Jesus eh. Kailangan sa Yeshua. Sa Hebrew word, si Jesus Christ is Yeshua. Yes, amen. We declare Yeshua. Pero pag hindi ka na kay Jesus Christ na pagano, no. Whether Jesus Christ, Jesus Christos, or Yeshua, the same God. Kasi yung Pilipo, yun eh. And everybody say amen. Kaya ang daming mga ngaral ngayon false prophet, false doctrine. Kaya doctrine of the Pharisees. Wala makakaexit ang mga righteousness ng Pharisees. Wala. Grabe ang mga yan. Yan dumating sa atin, sa Panginoon sa puro saway sila eh. Yung unleavened bread, mga turo nila yun. Sinasukay na natin Panginoon, pati yung diborsyo. Hindi nyo ba alam yung katusan ng Moses? Ganun na ang Lord eh. Hindi nyo ba nababasa? Ganun na ang Lord eh. Kaya nasasaktan po sila. Pagdating sa pera, gusto nyo magkapera? Sabi ng Lord, bigay ako pera. Asan yung inscription? Saan yung pera? Sino nakapicture dyan sa pera? Si Caesar. Bigay yung kay Caesar. Ibig sabihin, mag-tax ka kay Caesar. Diyos sa gobyerno. Ano yung pangalawa? Sabi niya, yung sa Diyos. Sa Diyos. Ano yun sa Diyos? Yung tithes. Kung papakialaman yan sa Diyos yan. And everybody say amen. Kung gusto mo talagang palayan ng kakabuhayan, pera, kwarta sa labid, yen, dollar, piso, European, bigay mo yung para sa Diyos. Isang araw, kita-kita na kita. Dati naka 2 wheels ka lang. Ngayon, 3 wheels na. Ngayon, 4 wheels na. Dati bike lang, 2 wheels eh. Ngayon, tricycle na, 3 wheels eh. Ngayon, 4 wheels na. Amen? Hindi mo, baka mamaya magkaroon ka pa ng 8 wheels eh. Ano yung 8 wheels? Truck. Delivery. Meron pa nga 26 wheels eh. Lumalaki yung truck mo, lumalaki yung kabuhayan mo. Bakit? Pero pagkatiwala ka ng Diyos. Nakatiwala ka sa mali, papakatiwala ka sa malaki. And everybody say amen. Tapos na tayo. 1 Timothy, pakibasa. Pag-ingat sa mga pinapakinggan ng turo. Yung turo ng Diyos, continue. Pag ginawa nyo to, ikaw ay maliligtas. Yung sarili mo at yung mga nakapaligid sa iyo. Maliligtas dahil sa pagsunod mo sa ating Panginoon. Sumpurin ng Diyos at salamat sa ating Panginoon. At pinagpala po tayo sa simpleng mensahe. Kung natutunan ba tayo? In the beginning, the beginning God provides. In the beginning is the Word. This is the instruction of God. Okay, tayo po lang tayo ngayon sa community. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin. Naway patuloy po tayo sumuporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon,
Tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Pigit po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38, na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito.
Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat, at huwag po nating kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA, dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.